Ayan na nga mga idol, nandito po si Kuya Col and Kuya Bot sa barangay Buhatan, Santo Domingo, Albay. Nako naman mga idol, ano bang meron dito sa Buhatan, Santo Domingo, Albay? Aba, eto na yung Cuau Festival na sinasabi natin na suportado din po ni Kong Saldico, Kong Jel Bungalon, ayan si Mayor June Aguased, Kong Joey Salceda. Nako, ayan na nga mga idol. Ayan na, nagpe-prepare na po yung ating mga ka-idol dyan. Nako, talagang napakahaba. Ito po yung highlight dito po sa Cuau Festival. Yung Voodoo Fight, uyug-uyugun mo Hisaws na pangyari mga idol. Hilingatabi inindaw. Piradaw na banyira ang inubos dyan tabi. Hisaws Mario Saip. Ribo-ribo na tabing kilo kikwaw. Ang prinitos uyug-uyugun moan. Pagkatapos, grabe naman na bagas ang sinarap na uyug-uyugun mo. Grabe tabing tawo. Ang makaraon uyug-uyugun mo bagayan. Almost 3,000 plus daw yung estimated people nakakain dyan. So talaga namang kitang-kita po ni Kuya Col and Kuya Bot dahil nandiyan po tayo kung gaano karami yung dumayo pa talaga. Galing pa po sa iba't ibang lugar. At ayan na nga mga idol, kainan na. Uyug-uyugun mo baga iyan. Hisaw siya ng mga hungit. And syempre nakita din natin dyan yung napakadami nating followers ni Kuya Col and Kuya Bot. Tingnan nyo naman mga idol. Hisaw Mario Yusip talaga. Mapapa-uyug-uyugong ka na sana. Sa sobrang tabing tao yan. Hisaw. Medyo pigkapos ako dyan kihinangaw. Tano na niya ako, inay, grabe ng tawaw. Dahil ko na niya ako aram kung sa'yo na ako makiling. Uyug-uyugun mo bagan. Ayan po. First time po ni Kuya Col and Kuya Bot na makapunta po dito at masaksihan. Ito pong tinatawag nilang Cuau Festival. Talaga naman na mapapawaw ka talaga kapag nakita mo at nasaksihan mo mismo. Ito pong Voodoo Fight. Ayan po. Dito lamang yan mga idol sa Santo Domingo, Albay, Barangay Buhatan. Ayan. Taon-taon po nila itong sineselebrar. Ayan po. Tingnan nyo naman. Napakadaming tao talaga. So, ayan yung mga followers din natin. Thank you so much po sa laging pag-suporta kay Kuya Col and Kuya Bot. Marami din po tayong nakausap dyan at nakajaming natin. Ayan si Kaburaot Greg Balmas. Uyug-uyugun mo. Kaya pala natigura. Tahuyan na tabi. Pabasog-basog na. So tawa. Uyug-uyugun mo bagang hungit ang hisaws na pangyari. Yan mga idol. Talagang sinusog ta dyan hanggang sa pinakapuro. Dahil pangani kita dyan mga idol na kabangaan pa lamang. Hisaws. Tinanglay tabi. So sa kuyang kaukawang kang kabibidyaw, uyug-uyugun mo bagaan. Iyan sana. Huyan na nga niya. May nagkaharakog na mga idol. Ano na nga dyan eh? Dahil mga yang tubig. Hey, sauce. Diyan kung magbalong katabi idol. Taba kung mandabi ilibre dyan ang tubig. Pero may tubig talaga po na nakaalalay dyan. Siyempre naman, kapag ka may pagkaon, may tubig po. So, ayan, kitang-kita nyo ng mga idol, ang daming nagbi-video and picture dyan po sa event na yan na ginawa po. Ngayon pa lamang yan mga idol dyan po sa Barangay Buhatan, Santo Domingo, Albay. So talagang very happy po kami. Si Kuya Col and Kuya Bot talagang very proud sa Buhatan. Talagang nag-effort sinda and talagang napaka-ganda po ng event na itong Cuau Festival. At hindi na po Cuau Festival napakaraming events. And very, ano talaga sila dyan, very energetic. Talagang tulong-tulong po. Ayan, tulong-tulong yung kada purok mga idol. Sila po ay may unity. Ayan na nga. So ayan, tingnan nyo naman, talagang very happy yung ating mga ka-idol dyan. Ayan, nagdayo pa po yung iba't ibang tao dyan. So hindi lang taga rito po sa Bakakay, Santo Domingo. Nako, may mga galing pang Maynila mga idol, umuwi lamang para po masaksihan eto pong Cuau Festival na ginagawa po taon-taon. Ayan. Kita nyo naman.
talaga naman, mapapawaw ka sa Cubao Festival. Ayan yung mga ka-idol natin, pakaway-kaway sila dyan. Thank you so much po sa laging pagsuporta kay Kuya Koling Kuya Bot. Siyempre, ito po ay talagang suportado din mga idol ni Kong Joey Salceda, ang ating napakabit na congressman ng 2nd District, and Congressman Jel Bungalon. Andyan po si Kong Saldico, and syempre yung mayor natin dyan sa Santo Domingo Albay na si Mayor June Aguas. So thank you so much po sa mga tao pong ito, talagang marami pa pong nag-sponsor dyan. So thank you so much po sa lahat ng mga nag-sponsor po dyan. Tingnan nyo naman mga idol, talagang napagod po si Kuya Col and Kuya Bot kabibidyo dyan, dahil tingnan nyo naman kung gaano kahaba yung budol fight na yan na nako, dito lang nyo lang makikita yan sa Buhatan, Santo Domingo Albay. Nako naman talaga. Wow na wow. Ayan na mga idol. Napakaraming tao. Talagang sikat na sikat po talaga itong Cubao Festival na ginagawa po every year dito po sa Buhatan. Ayan. Kapag ka March na mga idol, nako talagang very excited na po yung mga ka-idol natin para pumasaksihan at sumaro, makiugma dyan po sa Cubao Festival, dyan po sa Buhatan. Huya na nga ni mga idol, tapos na tabi magkarakan ang natada hisaus. Huya na baga mga idol, duge. Pagkatapos huya na tabi mga mukmuk na sana. Pagkatapos mga dahong kibatag na sana antada, uyug-uyugon mo bagayan. Hublas tabi, so handa kang mga taga-Buhatan, uyug-uyugon mo. Ayan, once again sa lahat po ng mga nasa likod po ng programang itong Cubao Festival, maraming salamat, and God bless sa inyo pong lahat. And thank you.